Paul, tingin ko sa'yo, ano, yun. Uy, tangin na si Wall-E yun ah. Oo nga, no? Uy, boy! Uy, boy, send na yan. Ano yun? Yan. Wall-E! Islam. Paul, sounds. Wall-E! Video. Isang mo na. Lagyan mo na ng sounds. Di ba sila ba? Naka-counter pa kami. Naka-counter pa kami. Oo nga, isang oras lang. Nasaan? Naministan. Ay, nandun sila, ano, Mac. Iwan daw yung suki sa loob. Ano ba dala? Niggas popping bottles and these bitches getting drunk. Rolling up the good, put it in the air. Blowing up the know we getting there.